Pugi-pugi oh. Wala namang init eh. So yun guys, magandang hapon po. Kasama natin yan si Michael. So sinundo po natin doon sa kanila para doon muna siya sa amin habang inaasikaso po namin yung pagpapapira sa kanya. So ano sabi ni mama mo doon, Mike? Wala naman. Yan, nandito tayo ngayon sa Tinawagan para tignan yung pinapagawa nating bahay ni Kuya Jomar. So nauna na yung Timuragon dito. So pinauna na sila kasi may pinuntahan tayo. Oh, matatapos na baga? Ha? Sabi ko lang iluwayan sana. Ayos ah. So ito na guys yung bahay niya. Kaysa naman sa doon sa dati, no? Walang dingding. So ngayon punong-puno ng dingding. So walang bintana. May bintana yun eh? Ha? Araw yan. So anong kulang nila ang pintuan? Duwang pintuan. Bili natin ito guys nipa. So yan lang yung kasi sa budget natin. So mas maganda na to. Yan. So salamat ulit sa ating mga abuting sponsor. Yan, kung hindi po dahil sa inyo, wala po itong bahay ni Kuya Jomar. So hindi po natin maayos yung bahay niya. So dati pagpasok natin dito, tagusan lahat. So ngayon may dingding na. So, may maayos ng bubong. Yan. So, ikaw anong masasabi mo? Ha? Ano masasabi sa bahay mo? Salamat. Salamat. Masahin ka na. Ano ko yung masahe mo sa bahay mo? Ay! Bago ko madigay na eh. Di pati kayo nakasimbag tulos. Ang simento ka, Jomar, ang mga ubos na igday? Ha? Ipo. Walo? Walong simento? Ano? Hanggang 20? Magkanta ka na. Anong kanta mo? Dahil natatawa ng 20. Ah? Baili na lang, baili. Baili na sa nalugod. Nala. Daw 50 na nga ni, magbaili ka sana, magkanta ka sana. Ah. Ako pati dagdagan ko pa. Maluya. Dagdagan O, ko pa kasi. dadagdagan pa daw. Magkano idadagdag mo? Bilang. Talaga dagdagan ko. Magkano yan? Dagdagan Oh. Sa dagdag mo man. Magkano yan? 2. Kata na. Dali na, ay mga 50. Palingan na sa 50. 57 na. Oh, 57 na. Maluya. Kontra ng 60. Buti pa to. May ano, may dingding. Kila Kuya Jomar wala talaga eh. Ito po yung likod nila. Anong gusto sabihin ni Kuya Jomar? Salamat sa lahat sa tumutulong po sa amin na magpatayo yung bahay namin. Maraming salamat po. Yun lang kaya ko sabihin. Pag naayos yung bahay niyo, kasi babae ka dapat. Ang babae, laging malinis sa bahay na. Ikaw anong gusto mo sabihin? Salamat. Yan, salamatan ko po ulit guys yung tamang sponsor ni Kuya Jomar, yung Edwards Family, maraming salamat po, and Ma'am Josie at Tita Ana, Ate Ana, maraming salamat po, at kahit pa paano nadagdagan yung ano ni Kuya Jomar, yung mga materialis. So sa gusto pa po ng pabot ng tulong kasi siguro magkulang pa dito ng mga ano, yung gamit sa loob ng bahay. So, pakikontak na lang po kami sa aming Facebook page. Mag-comment po kayo sa aming YouTube channel.
pinag-usapan natin, 2,000 lang na. Dahil mabait yung bumili, ginawa niya 3,000. Mabait pala na. Kaya 3,000 yung ibinigay namin. Hindi ko sana ibibigay kanina. Di ba kahapon ba yun? Kanina. Hindi ko sana ibibigay kasi nga pupunta kami dito ngayon. Pambiling gamot daw eh. Sabi kailangan daw eh. Yung nabili niya ng gamot yun. Yung isa, yung pamangkin. Si isa ito. Yung dalawa ko naman oh. Kumakain. Pasalamatan ko ulit yung bumili ng ng honey ni Kuya Jomar. Salamat po ulit dun sa bumili ng honey ni Kuya Jomar. So, ayan, sobra pa dun sa expected namin na mabibili yung honey. So, 2,000 lang sana. Kaso ginawa ni Ma'am na 3,000. So, maraming salamat po kay Ma'am Ami Kubuta. At dun sa kapatid niya, si Ma'am Carla, maraming salamat din po. Pasalamatan ko ulit yung mga sponsor. Sige, kain lang kayo dyan ha. Pasalamatan ko ulit yung mga sponsor po natin na nag-donate para magkaroon sila Kuya Jomar ng ganitong bahay. Although simple lang pero okay na to sa kanila. Kisa naman dun sa una nilang bahay na walang dingding. Di mo alam kung saan yung pintuan doon. Di mo alam kung saan yung bintana. So sa tingin ko naman, sapat na to para sa kanila. Maayos na to para sa kanila. May kusina na. May higaan na. So kuya, ipapasimento natin to na eh. Pwedeng kasi talagang kakapusin na tayo sa budget. Malapit lang naman yung pagkukuhanan ng buhangin nun, di ba? May distansya ron. Ha? Doon sa Dito ba o yung dun sa baba, dun sa kabila? na may tulay. Yung paakyat, dun kayo kumukuha. Bigyan mo ko ng araw kung kailan ka makakapag-ipon ng buhangin sa graba. Hahakutin ko na lang ng sasakyan ko para makatipid tayo. Di ba? Yan. Sige, kain lang kayo. And isda na may kangkong. Ito mo, may sakit din to. May sakit din. Yung isa. Itong dalawa lang. Yung dalawa kong anak. Binili mo ng gamot. Hindi pa. Ngayon pa lang ina-atake. Uso kasi ngayon yung lagnat. Sipon. So, binili namin simento yung iba. 3 supot na simento. Tapos ito yung kulang. Ay, ito yung sobra. Bili mo ng gamot ng anak mo. Ito, lang, ngayon pa lang yan o pagaling na to? Ngayon pa lang. Yun naman, kasagsagan. Kagabi pa. Kagabi lang. Punta ninyo dito, may sakit na yun. Sino yung bata? Apo. Isang linggo na. Anin ubo? Lagnat. Mahirap na nga. Yung sakit pa,